para sa ice cream. Mga sabi, shake mo lang siya ng about 5 to 7 minutes. So maganda na rin siyang workout kung gusto mong mag-workout. Meron naman talaga akong electric mixer. Bakit ko ba naman pinapahirapan pa yung sarili ko? Ewan ko ba? Hi everyone! Welcome back to my channel. So in this video, gagawa tayo ng homemade ice cream. As you know, hindi naman tayo agad makakabili ng ice cream kapag nag-crave ka kasi nga may curfew at saka mahirap pumunta sa mga convenience store because of the COVID-19 situation. So marami akong nakita mga YouTube tutorials on how to make homemade ice cream and gagayahin natin yun. Tara, samahan niyo ako! Okay, so paano ba gumawa ng homemade ice cream? Dun sa nakita ko ng YouTube tutorial, ilalagay ko na lang yung link niya sa video. Gagamit tayo ng whipped cream, all-purpose cream. Ito lang yung available kasi dito sa Pilipinas. Condensed milk, and then glass jar. Hindi tayo gagamit ng electric mixer. So, dun sa mga walang mixer, ito yung gagamitin natin. So, ito yung magiging base natin for the ice cream. So, let's start! So, ang sabi is open natin. Mas maganda daw na yung glass jar is chilled. So, nilagay ko muna siya sa chiller. And then, lagay natin yung all-purpose cream. Itong jar na to, nire-purpose ko lang galing lang siya sa old from the parang mga salsa dip na jar. So ni-recycle ko lang yan, hinugasan lang namin, and then jar na. And then once nandito na siya sa jar, lagyan na natin yung condensed milk. Para yung condensed milk hindi mapunta sa ilalim. Haluin lang natin. Ito siya. Once nahalo na natin siya, close the bottle, and then sabi doon, just shake it. Kasi wala tayong pang churn ng ice cream. So, i-shake na natin siya hanggang sa ma-whip na siya on its own. Yan, narinig niyo yung parang liquidy bubble habang sinishake. Sabi pag okay na siya, wala ka nang marinig na halos na. So, workout talaga siya. Para sa ice cream! Mga sabi, shake mo lang siya ng about 5 to 7 minutes. So, maganda na rin siyang workout kung gusto mong mag-workout. May tunog pa rin ayan o. May tunog pa. Ilang minutes na ba ito? Nakapagod. Sige pa. Malapit. Parang hindi ko na siya masyadong naririnig Kanina kasi mas meron pa pala. So, kailangan lang check mo mga 5 to 7 minutes na sinishake mo siya. Kasi, para maiiwasan natin siyang ma-overshake.
Nakakapagod ah. Meron naman talaga akong electric mixer. Bakit ko ba naman pinapahirapan pa yung sarili ko? Ewan ko ba? Pa. Shake mo pa. Shake, shake, shake. Ayan o, guys. Medyo hindi ko na siya naririnig. Malapit na siyang parang wala na halos marinig. 1 eternity later. Check natin. Kasi baka ma-over. Yung texture niya. Parang mukha na siya talagang ice cream. Meron ako nga yung plastic container. Dito natin ilalagay yung base mixture natin ng ice cream. Siya. And then, mag-a-add ako ng crushed Kit Kat. And, para maging chocolate flavor, yung Hershey's. And then, i-add na rin natin yung Kit Kat. Parang gusto ko pang dagdagan ng chocolate. Dagdagan pa natin. Pagkahalo, tignan natin. Oh my God, ang sarap! Para siyang milkshake. Sarap niya. Lagyan na natin siya sa freezer. Just check natin later. Again everyone, nakalipas na yung mga ilang hours and ito na yung ice cream natin. So, na-frozen na siya. So, i-check na natin. Ayan na siya. Lagyan na natin dito. Sarap niya. Malalasahan mo yung mga bits and pieces ng Kit Kat na nilagay natin. Ang sarap. Ang sarap niya. Till the next video. Bye and thanks for watching.